yan eh. Overrated. 17. 17 yan, October 17 eh. 17, no? So mga subscribers, muli si Bro Magkipinto. Okay, 17. Oh, 18. So ito ay October 17. So, tingnan natin mula na. 17. So 14 days therapy po ni Kuya Judy Ibarra. So this is the updated therapy. So proceed tayo again sa ating mga gagawin sa kanya. So since na ano naman na to? Ano po niya? Medyo nakaka-text na. So, ang mga muscle po ni Kuya din talagang very stiff. So, ngayon po nagkakaroon ng konting improvement since na 14 days na po ito na therapy niya. So, nalilesen yung mga muscle spasm niya as well as yung mga joints niya sa lower limb. Pinaka patela niya ito sobrang hindi matupi due to yung hamstring niya matigas. So, yun yung ating target ngayon. So, more on massage, konting range of motion. Meron tayong coordination kay Nestor, yung kanyang pamangkin na nag-aalaga sa kanya. Together with kay Narang Eden. So, panoorin niyo po yung aming updated therapy for this October 17. Ayan. So, sa lahat po ulit ng mga subscribe sa atin, maraming salamat po at tumataas na po yung ating mga subscribers. Ngayon po ay 600 plus na po yung ating subscribers. So patuloy niyo pong i-like and share and subscribe para medyo mapag po sa kayong lugar at mapanood po nila yung ating mga day-to-day na ating na-upload ng mga stock basis natin. Ayan. So God bless po to all you guys. Mamaya po, mag-play kami ni Darang Eder. So, issue mo ba yung programa niya? Din mo eh. Boop. Boop.
tama. Hindi tayo doon. Mga diya ba? Yan ang bigay. Busog yun. Tinigil na ba ako? Buti ng tutong. Sana mo mga rin ko. Nababa. Go, go, go. Charger mo, hindi naman kaya-tape. Sisira eh. Hindi tape. Yeah? Ganito na puro. Nani Jonar. Nani ako. Huwag tayo makabilog eh. Ito mo saan pala. Try niya. May makabilog. 21 hanggang Magabitsin ko mo. ganyan eh. Ang isang tao, maraming iniisip, maraming binabala. Ngunit ang kalooban din ni Yahweh, ang siyang mananaig. Yan. Ibig sa isang tao ang kanyang katapatan. Higit na mainam ang mahirap kaysa sa isang bulaan. Ang paggalang at pagsunod kay Yahweh ay ang pagbibigay ng buhay. Ang gumawa nito ay ang kakatamasa ng kapangyarihan at ligtas sa kapahamakan. Ang kamay ng batugan ay nagdidikit sa pinggan. Hindi halos nakakasubo dahil sa katamaran. Parurusahan mo ang mapanuya, matututo pati ng pagsabihan mo ang may unawa, lalaw ang kanyang kaalaman. Yan. Ayan. Mga nero batugan, ipapangan eh. Yes. Sila, talaga na. Muli, papuri, pasalamat sa iyo, O Panginoon. Hinalapit ko po sa inyo si June. Alam po, Panginoon, alam mo po yung presente sa inyo. Kung ikaw ay gugustuhin mo, Panginoon. Hindi po ako nawawala ng pag-asa dahil ikaw, Panginoon, walang imposible, Panginoon. Kung ikaw gusto, palalakasin mo siyang muli, Panginoon. Bless niyo po siya palagi. Lord, ipuin niyo po siya. Alam po siya, igagawin ko. Ito ay may gusto, Panginoon. At ang lahat kami narito, Panginoon, ang aking kapatid. Alam po, isa po siyang hindi normal, pero alam po, Panginoon, ituwid mo po siya. Hindi mo po siya tamang pag-isip, Panginoon. Ako rin, Panginoon, bigyan mo ako ng lakas. Tulungan mo ako mag-desisyon sa ating mga pamilya, Panginoon. At ganoon din po si Etong. I-bless niyo po siya palagi at ang kanyang pamilya. Meron din po, Panginoon, si Mang Kevin. Nilibig ko po sa inyo na lahat po nakahawakan niya. Sila pong lahat ay gagawin. Ito po ang sang dalangin namin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. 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 Nasa namin na. Junar. Uy. Junar. Junar.
Wala na yung bilis na. Sikliti na yan. Uy, luklok na ka kay bata, tigdoan na kay Judah. Upo, tayo. Oo, tutuloy naman dapat siya. Ay, siya matuloy na yun. Ay, Diyos ko, Lord. God. Uupo, tutuyo, ay tatayo si John John. Bob, Bob, lakas ka mo na. Saan galing? Ako pa yun. Isa pa lang galing, wala kami isa. Bob na yan. May na ba? May na ba? Wala na ba? Relax. Wala na ba? Wala na ba? Okay. Wala na ba? Piyasa na eh. Steady ka. Steady ka mo, Jonah. May pipigilan. Ayan. May ulit ba mo to? May ulit niya. Bob! Saan na yun? Hindi mo nalaban mo. Oo, nabuo na ako. Sanay na yan. May wala mo. Natin, pagpuntas kami. May nagigabak to. Kaya buto. Yung buto ko na yung kaya. Kaya mapay. Wala naman kasi. Sa bala nga pa. Balik ko mo konta, bisa ka. Hanapin ng panganay ako. Pwede yan mo pabalik katawan ni tatay katukundan. Sa ticket ako. Upsi na naman ganyan. Na? Upsi yan. Bakit? May kanya naman. Pero di ba di mo kanya? Ano, ano ba? Parang sila umisa. Paano siya na? Kaya lang pipiyay. Kaya lang Kaya lang sa babago. Pwede nang higit. Alam, magkaya po siya. Siya na. Paano siya? Sabi, makakami pa siya. Yan yung mapwede ka rin ba? Yan yung mapwede ka rin. Yan, makapatid na pero hindi pa mo kayang aliwa. Hindi, hindi ako. Oo. Kasi lang naman kung wala ka pa niya, balo. Oo, sabihan ko, usiya pa na. Usiya pa na. Hindi masakit. Pero kapatid, may balo. Nakapatid na yung naman na sir. Sir. Lord. Halika, ay. Sa mga Lord, Nung wala ang pusong... si Pengari, sila rin Pengari, oh. Hmm. Dito ang tinating kapatid, nalilito. Ito. Ano yung tayo? Tumawag ka kaliwa, eh. Kasi Kasi yung dito wala na Pengari. makalunos lang. Oo. Kasi Makalunos 1.5 yung... Oo. Makalunos lang. Hindi mo nitang kain. Ati-ati. Makalunos lang. Buto na ka mo. Buto ka na ba? Medyo na. Bukas lang ako na utang order ko ang Kevin eh, sa limang pajampi ang doon niya. Yung palingi. Siyempre ka, di mo na eh. Kaya na siya patay. Dahil maksat lang mo na yan kung sasarap sa mo. Sasabihin niya. Sasabi ka. Sabihin, makatay ko. Pero wala natin na, ginagawang tamo ngayon eh. Susunod lang, di na yung control. Kinaramdaman yung puso na, hindi ko pag-asa. Ano yung puso kahit isa? Kaya John, saan galing? Oo. Kasi yan na naman premilar. Kaya Oo. pa Ano yung mag-react yan eh. Kung saan yung mag-react eh. Sige, hindi ko gawin na bilay Kasi ita mo bubulat. Pero pamilyata mo at hinta mo panintunan. Lingap.
Siyempre, ang mga Santarella, Marina ka, di ba? Baka sasya eh. Nalawan tayo ng Marina yung kanina. Peace. Ang tani, buong mundo, hanapin. Hindi ka gagawa. Sa akin lang Kaya gagawa. rin, kaya anak malugod lang ng swerte. O, pag naging ating himala, hanapin ako dyan eh. Ang himala, bigla kang lilangan ako dyan. Kailangan naman po sa bigyan natin. Simple. Isang pinik lang. Santa, natin ko mag-awan ha. Manaya ko papuriyan ako. Kaya kayo mga kadiyala, papuriyan nyo ko, tayo sinawin niyo. Kaya pa nga di nakampati nung yakan. Ay, wala. Gagawa. Sabi mo kayo. Wala, di mo ka. Sumesya mo, mayroon kayo. Marami po, nakarabutin mo ito ako. Ay, alam mo niya ako. Dati halos pagbuno yung braso. Diba? Sa medyo kaya ni Bagyang ngayon, dati nakalangi. Talagang Yeah, wala na yung talaga. buwawa. Muna ako tira. Yan yung may sariwayo. Oo, may saliway po. Sariwayo. Muna lang tira kayo ba? Kalangi na ako. Talagang Kasi nandaya na yung mag-circulate. Ngayon mo lang mo, magkamasin-masin niya, oh. Diba? Oo, Ba't yung masal na yun kayo? Gusto may kamasal na yun yapin. Medyo na. Ang buya pa nga eh, buya pa utak. Pagmutak na, parang may sira rin. Kumaga kasi uli pa na yan nung nakakira. Dahil makakira kasi, mesa na yun ang buhay nga eh. Wala mo kinanin yung katawan. Wow, binigyan na yung katawan. Wala binigay na lalanin. Inisip mo. Sipa na lang yung pag-asa. Okay, Pero atin po ay kasi i-Lord na lang imposible kang Lord. gagawa ng pala na natin. Medyo- Naligid kayo nila, diyan. Diba? Ligid ako. Napapay na po yan na ako, meti yan. Inwalde mo, meti yan. Yun o, Yan. ano number na? 18. Aba! Matapin na po, meti yan. Inwalde mo. Kaya paano nun ka? Aba, di ba na? Kaya paano? Di mo, hindi ko i-drive. Di ba naman? Baliktad, kabaliktad na lang. Baliktad. Okay. Mas ka na panalo po tayo, Lord. Sigaw mo. Tapos siyempre, hindi na ka din. Ano kasi imposible kayo. Kasi namatay na po yun eh. Kaya pag umiyasan, may dedo yun. Ne, magtaka ako pa niya man kabetsor. Oo. Ya pa rin natak may kabetsor yung tatak ko. Pero kaya alano. Wow. Sabi ko, sakit ko ating Boris Sabian. Wow. Paano nga bumilo kayo? Ating Boris Sabian. Ang Si, balo na. kaya mo siya, kaya petuloy ko. Wala rin eh. Ay, natanguha niya rin kanyan. 3 years na yan. O 3 years. Hindi ba bet mo po lang dito niya? 3 years tapos may kabetsol niya pa. Hmm. Kasi yung betsol po, infection po yun eh. Kaya may kahit mo kasi nawa na ako kaya doktor, paano ako balang nabalit ako dadalaki. Sinawa kayo. Ayan, ang Lord tanong. Ang Lord tanong ko. Sabi ko, kamuging gino na. Huwag kang buhat. Kailangan magilis yung pasyente. Ano yung nabuhay na? Ano yung pasyente, magilis siya. Oh. Diba? Ay, Matthew. Patres ko yun. Kaya mo na rin yun? Oh? Hello, yeah. Kaya mo yun? Ito na yung adra na yun. Hard na po yun eh. Hindi mo sa basta nga dati, soup yun eh. Hard na yun. Natin ang presyo ko. Kapit na po. Oo, ang birin mo. Wata! Balo na! Kaya ka, John? Balo na! Kadagi may pray. Kaya ako naman kinain kami gino. Muli tao-tamo wala tayong mga nagawa. Pero yung Diyos at Si Mano pinagawa. ko talaga makakayo ko nga po yun. Oo, totoo. Kaya ako ka kayo. Wala na akong mga pangyari, pero yan din. Atin, totoo. Gabi siya. Ay naman ka mo din na nakapagsuma pa para sa naka. Atin niya mong bring ituloy. Ulit. Atin niya mong bring sabihan. Atin niya. Pabalot yan. Atin niya pa. Totoo. Di ba? Eh, ngayon naman tanong mo, kaya pa kayo eh. Diba, pre? Kasi isipan ka pero kalalaking gino kanda Wow! kapag sumukat. Pero ali, Siya tulad ka na yan. Guys, sabi mo. Siya tulad na yan. Hindi, Pino? Oo. Kakain eh, oo. Oo. Hindi niya. Ang gano'n na ba na eh? Sago niya, kakain mo eh. Dati talagang Yes na. okay. Diba? Sa tingin ng dalayan. Nawa sa oras na ito, Panginoon. Ipuin niyo
Hindi, maggatas na eh. Maggatas niya. Ayan. Maggatas siya po. Yung butot. Yung butot ng sasaliwan. Oo. Wala kami na. Wala. Oo. Nagkamasa lang Ano kami. ka mga sin? Kung ilang po niya. Dati matuwid. Ayos, Bob! Ne! Ikot na yung natin ka. Sabi ko kaya ba mating kung ka Lord na yun. Ano maglingkod niya? Paniwalan din niya. Yung tao ngayon, paniwalan din niya. Kung sino yung paralyze siya. Kasi di na ka dyan. Hindi paniwalan, Bob ne? Paniwalan din. Sige nga rin niya, paniwalan din. Yung mga testimony. Yung manyamin ang... Diba? Ating tao. Ako, John. Wow, kaya mga din eh. Hindi mo rin pagawa kay Lord. Medyo na. Sige. Ating katang mission. Medyo na. Kung kito mo yung instrumento, ano ito? Magaling kayo. Pagkuwapin. Pero Lord pa rin ang manimunan. Yung mga ko? Kaya yung mesemento. Ano mo na? Ano yung lagi mag-therapy kaya, Juna? Oh. Uy, ano yung lagi mag-therapy kaya ka? Kaya, Juna? Juna. Pag na. Juna. Yan eh. Ewan sa'yo. Ano na mo? Ano na mo din? Ano ka na? Ne? Galing ka na eh. Uminom tayo na yan. Patsya doon tayo, sabi ko kaya kaway. Sabi ko ng kaya ko, patsya tuloy kita, hindi na pagkasya ito. So kaya makating to. Bingkong yun. Kaya dulo-dulo na pag-asap eh. Yung sa-isip kaya natin eh. Ang nakas na wala mo, berarti yan yung tani charge. So, Mas malago naman ang silbi ka mo. niya matulak. Sobrang katulak. Mapalad ka, pagsyatin ng anak ka, magsilbi ka Lord. Wow. Pati, Katulak. hindi mo pamilya, Hindi talagang pamilya, ilang buli ko rin Oo. pamilya. Kasi alata naman dala. Ah, Pero Lord, yung sumakya ka tayo, walang patugot. Andiyan pamilya mo pa. sana, Sawan na ka pero sana po Lord. ating kumiting dadalanin yung kayamanan mo silbi. Pero wala. Pero Lord, kaya sumawa. Itawag mo sa asawa pero Lord ay sumawa siya. Sa taxi, hanapin. Basta gagawa ka ng mayap na Diba? makaayaw kaya. Yung kita perfecto pa niya. Wala nyo na hanapin. Siya pengi, manyata mo ba eh. Napatawa Ako ka. na tawa. Kaya mama ko. Ito pati nga kung tamo nga gawa. At Kaya mama yung ko tumig ka sa- tutut. Ako! Ito. Basta ba matutut ka gising? Oo, gising mo. Masalamat. Salamat. Ang mga gawa tayo, kay kapwa tayo, kasi hindi ka nagagawa, eh. Uy, wala na. Minsan yung costume, minsan hindi ka nakasabi, may pali ka muntok. Wala na ako sa lito. Kaya ako salita mo yan. Di ba yan? Ne? Ang kapatid ka, nang nalumi, minsan headband ka. Wow, niya, kala ko pwede mo siya pagtitipid ka tao. Sisto habi, gusto mo na isalita. Sana. Hindi mo na yung tao. Pero pwede mo naman i-take kahit kang hindi na. Naging kasi tao ang balang, para chibuis siya. Oo. Ito ka bagay, magtampo yun. Oo, dapat alimurin malagwit ah. Hindi ba yung tao? Actually, may bibiro mo yan mo na. Tututuya. Ay mo rin malagwit ang sobrang. Para chibuis ka, ligaw.
Ano yung mang sobra? Malago. Namula din magpakalita eh, bawal natin problema. Sabi-sabi din magpapalita eh. Oo. O di masaw, may magkain ah. Isasabi lang ah. Sabi Mm. nila, naman niya kaya nila na. Eh? Bago mo ang yan Wow. imalilari, i-post na na kayang social media. Pati yung problema. Ano buhay? O di ninong. O. Ito lang na no. Ano nga pa isip? Nila na yata. At yung isang din ninong, wala lang kwenta eh. Wala lang paksyon eh. Kailangan talaga. Wala na din ninong. Karelala magkain. Hindi problema, yun lang pagkadope nga niya namin. Baliktad niya. Wala na pong yun naman Kaya tayo. dito kape ko ka na, ganda na sa social media. Dapat alay ka mag-social media. Wala kang punta. Sino hindi importante? Hindi yan makakasira yung Masira. kaya itong alay ka mag-social media. Kaya may asaw, social media may. Wow, Ito siyempre nang kahit yung netizen, sakit ka oh. malaraan dito, tutukan eh. Wow. Kaya mahalo pa sa stilya yung pamilya. Ano yan? Mag-post ka para tingin mo ng Wow, ito. Kasi gagawa mo parang servisyo yung tao. Ito. Kahit ako sisira may kapwa mo. Liga. Ito ba na yung social media kasi pa yun eh. Wala kang punta. Panyera. Kung kasi retarte mo rin eh. Okay, di ba ito? Ang dismiss. Ito, pagtsaga-tsaga may pagtsaga bukas ito. Pagtsaga-tsaga may ito eh. Kaya ako bigyan. Taka, bigla yung sili. O sabi ko bigay, pagsita ka doon. Pagsila ako. Baya, magkay. Talakati na nga po. Kaya nit, tsaka niya. Talakati na nga po. Pura. Sap-sap mo lagi Kung mali. makabalik ko na. Yun po talagang titirapi ko. Ako di pamilya din guys. Sabi ko, Sap-sap. kaya talaga ako gawin yun. Kasi maya ako mo. Alam, may yari ako. Kailangan, alam na, wala, wating kang magtuto kaya. Kung wala, eh, matiin eh. Kupurin niya. Wala, hindi may gagamang-gamang na yung kami. Yan yun na. Kumaan na kanya. Look. May ono kayo kita ka maalok-ulok ka din. May inisena ako. Ko, Diyos ko. Ba't naman nagkat na yung simba? Diba? Ne. Ang baba niya. Dahil. Siguro. Magkay cooking kay kikantar siguro talagang magsakap ko. Sobrang papulit ko sa kanya. Hindi pa magpasalamat ka na medyo na. Itong bebo pa salamat ka na. Wow. Kasi pamuti ka nga niya, rin Pero, na biniya ka Kita magpasalamat. mo bebo pa salamat ka na. Oo, kita mo mabiya ka, maragulang bagay. Ang malakas ka ay, maragulang Ating mayaman, kailangan niyang oxygen. Sasaya oxygen. Ika tamo, libre yung oxygen. Ating mayaman, manya yung oxygen. Tatagalan din ang bulis. Wala na. Jikira niya, wala na. Ano boy? May kontang ka mo yun, pinagpalaya. Ba? Mabilis siya, oh. Alam niya. Kaya po siya. Magyan mo. Magyan. Ito. Butok niya. Buwala siya. Kaya mo na Marco, ako po rin yung alam ko mga ako siya. Pero, wala. Bibabat ang marasyon. Sabi ako, oh. Tumbok ka, tumbok. Tumbok ka dyan, Malwa, kaya niya, malubak na. Siya, oh. Ano ba na sopan? Wow. Kung hindi, So kaya mo na ba daw? Parang mo. bakit din eh. Nakaka pa ya. Kasi, yan po yung mesto ko yan eh. Ano? Tumbok ka Basta na kaya. paralyze. Kita mo niyang ma-operaya. Kita mo pagsimulan. Kaya mo yun, paralyze. Ilog po yan maging kaya. Niyang ma-operaya, ginulot niya marami. Binyan yung sarili. Sakto lang pabulay. Binyan yung sarili. Masyado kasi masipag. Tama yun. Isa ko pas mo. Uli kaya sa lingkay na Alzheimer's. Nakalimutan ko sa tako eh. Pangutang ko. Kaya pwede niya sa ligyan. Ay, pero yung doktor po, ano kayo na? Kuha niya. Alzheimer's. Oo, kasi sibiro. Kaya naman kaya. Ano yung pangulo po, tayo daging dosage. Hindi ka tao. Eh, Wala kang mababado sa isa. puta, yun yung bigla yung may kaya. Yung alga. Kasi mas ganun pa naman. Kasi ang natural po na. Kaya na po kayo parang kaya sa kinusultati.
Pilipina yun. Oo. Wah. Oh, sa pagalitin. Tama, sakta yun. May kailangan niya kung ano, years na rugoyin ka. Kaya ano, ito years. Hindi ba? My Lord. So, pinagpala na kayo sobrang kabo-kabo. Sabi Diyos, sabi Diyos, sabi Jesus, sabi Diyos, sabi Panginoon. Jesus. Ano mo, nakadaw mo suboy na ibisang tagapang. Hindi mo sa naman. Mama niya eh. Yung mga niya. Oh, eh, mate. Ay, ko yung mga niya. Eh, mate ko June. Yan Ah. na, adaw mo pasok ko suboy na ibisa. Oo. Eh, mate ini. Sa mga tayo, mate. Bakit? Kaya na ibig sa mga tao, eh. Tara po. Wala na. Tara po, tara po. Oh. Yan, taktampisan. Adaw mo suboy, susukan niya kang Dapat pisa. kita pa, di kang gamot ng prutas niya. Oh, blender. Oo, blender ng kasi. Pag-blender, gusto kayo sa pag-blender kayo. Sa pipino mo rin. Isang pipino. Nasaan? Pipino, mansanas, carrots. Oh, ito. Ay, kakasustansya na ito. Celery. Kaya naman guys. Ano ba na ito? Sustansya. Kung ano yung dapat talaga pagka-blender. Tapos may ito. Nag-blender din. Kaya may takwa isa sa likia frutas. Medyo, ay kuya Rico, kaya ko kamusta na yan, kaya ko Rico. Kaya na, makakaya na, mabilis siya mag-react. Hindi robo ka. Di ba? Ayos ba? Oo, nakakilap niya na. Medyo na. Mag-react niya. Hindi mo naman takot yan. Pero kasi siya na yun, bibigyan na yun eh. Hindi mo. Kaya niya naman kay-charge na ako pag-pray na ako na naman kanyang karinoy. Oo, yung masigit niya. Kilala na niya lagi ko rin. Ano, Bende pa yata? Ano, Bende na, mga YouTube yun. Wow, Bende. Kaya mo yan eh. May nakain mo doon eh. Bulit na rin pa. Dati ito gusto. So, kasi lalambot na. Hindi na. Primero tatawag. Primero, tawag yun. Pero kaya pala misalnya eh. Ayaw. Wala naman ang height yan. Oo, ano, CCTV yung tamahin. Kamerps na. Iya, Denny mo, oy, kanya mo na lajunar. Kaya mo dito, lajunar niya. Yeah, oo. Malapit talaga itang mapagte. Ito lang. Marami.
yan, bigla niya siguro. Yan. Isa ka talimana, bigla talaga kanyang diyang uwi, ano. Ayun na, lamaan. Okay, yan. Mga batak lang. Iya. Isugat. Eh. May napili din yan. Yabos. Baca mo yan ako. Yung bumper ko. May napili din yan. Lalaki niya. Pasugat ka na eh. Ito nga mo. Iya, terkait na. Ano sa tingin daya? Mga galas-galas lang mo. Marami na. Maganda lang kumaya. Tingin daya. Kaya pa ba may natanggat yan? Mga century eh. Mga center. Yung yun eh, kain magalagulo na eh. Kabitso na ko. Kandagol na yan. Oo, totoo. Itatang, kung may kabisor itatang. Mas ganda rin sa berangkay, alaan. Pero yali, may sungal. Nandiyan mga kabisor niya, kakaya pala. Ito yung makapagtaka talaga. Yan talaga nga ba eh. May kaya ito. Sige, Hindi convention ang plano na. ni Lord. Masaya ako, Junar. Bahala yung Lord kaya ka. Mas makapangyarihan. Eh, Junar. Mali mo maninidatang yung panahon, no? Ma-change kayo. Ayun. Masisip mo. Patak eh. Ano yun? Si Raya. Ano siya? Agad. Junar. Ayan ako. Junar. Kaya talaga. Hindi, bumulat ka. Lusok ka. Diretso mo rin gusto mo eh. Lusok ka. Nakakaya-kaya na yan. Ako ba ng bata lang eh. Ya, may papa. Apa? Ya. Mama. Oh, sini lah. Mama. Mulai kamu push up lah. Tara, simbata. Tara. Simbata na. Bisa simba. Bisa simba. Bisa simba. Bisa simba. Na. Uy, bisa simba. Bisa. Anjuna. Simbata na yun ha. Ini ko sini, timel. Ini ko timel sini. Yapin na. Para mo alam ko eh. Tama, para mo tayo ko eh. Siya para mo tayo niya. Yung mga yung magiging posyon mo, pangarap pa rin. Kanya lang. Orak na po. Pabasok ka na yun. Ay, nakailangan ka. Kanina po. Huwag gamak pa. Hindi kasing kakaya ko kontrol eh. Dapat siya kanya may tiklop may kakaya may straight may. Tiklop agad kasi ini. Assist lang. Wow po. Kung kaya niya agad. Iming spring eh. Magkaya agad.
Baklok na ka. Baklok. Yan. Junior. Bubulok na. Bubuling ka ba? Parang piling ka. Banda ka rin, no? Banda ka rin. Bubuling ka. Bili ka banda ka rin. Bubuling. Oh! Bubuling. Diyos ko. Ano yan, Junior? Eh, kakabili mo pa lang. Kaya ka rin ang black bed sorry ang naman kayo. Yung parang kaya yung bed sorry nakakanta ka. Gila-gila po. Nagagaling lang yung nakakanta ka. Hindi ka natin yung plano mo. Ating ka, hindi na tayo yung plano mo. Natin yung mga bilangin ng Kimberly yan. TV mo parang makanyaning burina. Dati pero tutok na lulo yun. Yan yun. Hindi ka malapit Ang TV. inyong panulo. Makanyan mo pala. Pangatalo ka rin. Bigat. Ang baba. Oo. Wap! Punta mo kanya pesto, comfortable yan. Kung yung matutod. Punta mo kanya, nakapali tutod, yung mga talaga yung mga kanya.